Organic daw yan, sabi. Yon mga kagala, eto. Nakabili kami ng pinya kanina dun sa Lidong. Minto kami kasi nakaka-amaze po ang ganda. Ito tayo sa papunta tayo sa isang barangay Lidong, Basod, Camarines Norte. Sama kayo mga kagala sa umaga to. Doon tayo papasyal. Tingnan natin ang kagandahan ng lugar na to. Time check mga kagala, it's 10:45 ng umaga. Go Barangay Lidong. Yun, ganda oh. Dito. Maayos po ang kalsada. Overlooking ang mountains. Ganda ng kalsada, pababa, todo. Ayan po. Yun, ganda rin ito oh. Yun, ayos. Ito na yata ang Lidong eh. Puro tres. Ano na yung barangay Lidong. Ito na pala ang Lidong. Ganda rito. Yun oh, grabe, dami-dami naman ang pinya oh. Yun po, pakita ko sa inyo, halos isang buong bundok puro pinya. Ganda. Ayan. Puro pinya. Pwede. Barangay Lidong. Pineapple Barangay. Ayan, makikita po ninyo. Ganda. Try natin na makaakyat. Sana may makita tayong daan. Saan kaya pwede? Ganda dun oh. Yan, may daan. Ow. So, may daan. Mahirap. Ow. Matalim. Ow. Matalim ang ano, ang dahon ng pinya. Tumatama sa lintik. Ow! Yun. Siguro. Wala ko dito. Pineapple! Back of her mind, suddenly the rain has wiped away the dust from my eyes.
Ayan yung ano ng pinya. Dali na. Ayan o. Talang kalsada rito oh. Taas baba. Ahon lusong. Yun pa oh. Nililinis nila yung bundok para magtanim ng pinya. Ayan po oh, grabe, dami, ganda. Woo! The best. Pinya. Pinya ka masarap. Ito pala dito ang taniman ng mga pinya, dami. Oh, kaliwa kanan puro pinya. Ayos dito. Barangay Lidong, National Greening Program, NGP. Ito na yata ang sentro ng Lidong. Ano? Po beautiful. Yeah, wala nang kalsada. Ito yung kanilang ano, barangay hall dito yata. Ganda oh. Pwede man tayo dyan bumaba. Dami. Ang lalaki pati. Ang dami aso dito. Nanahabol. Baka takbo ang mangyari sa atin dito. Ay grabe aso dito. Gilala eh. Hindi ka taga dito. Grabe aso yung nagdadaralagan. Barangay Lidong. Ini may ilog dyan? May ilog? Saan ang ilog? Pwede pumunta? Okay, saan ang daan? Ito? Siya? Walang aso? Salamat. Wala ilog. Alright, ilog, ilog. Yan, good morning mga kagala. Mali pala yung camera ko. Yan, good morning mga kagala. Ito tayo sa Barangay Lidong. Ito po yung pupuntahan natin. Sabi may ilog daw po dito. Try nating marating. Pakita ko po sa inyo yung dadaanan. Ayan. Ilog.
Saka may naririnig nga ako. Ayos, ang ganda ng dinadaanan namin. Time check, it's exactly 11 AM ng umaga. Yun o. Ganda. May naririnig na akong aagos ng tubig. Ayan, ang ilog. Lawak ng ilog. Eto, ilog. Oh, daming langgam, pula. Hop. Para mag-ilayin sila yung ano, ilog, yung barangan. Ito lang. Ganda. Let's go. Balik na tayo. Pakyat. Taas. Hingal. Ano kaya pinya dito, no? Ganda ba di, oh? Pinya. Bibili kami ng pinya. So, ganda yata hinog na. Ah, ito pala. Kuya, pwede pong batali. Ito po, para ano, ning... Bukala ako sa plate. Kung ano... Ah, may extra ba ka dyan? Ano, pwede pa nyo kupakain. Sahang lit-lit. Ayaw, plastic guys. Yun, nakabili kami ng pinya galing dito sa Barangay Lidong. Kasi pagka papunta ka dito, makikita mo puro pinya. Alabas na po kami, paalis na kami ng Barangay Lidong. Barangay Lidong. Pineapple Barangay. Ayan, makikita po ninyo. Ganda. I'm alone in the dark, can I be where you are? You were gone from the start, now you tear me apart. I gave you my trust, but you treated me like I couldn't see